What's up mga katropa? Hungry Colette! Back it again! And welcome back to Animes TV. So for today's mukbang, panis na naman. Isang kalderong rice. Hungry Colette lang, malakas. So may nag-request po na kumain ako ng toyo, mantika. Gusto mo to? Gusto ko to! So, ito lang ulam natin mga katropa. So, may nag-request po na to. I-flash na lang natin dyan sa paligid kung sino man siya. Na viewers ng Animes TV. So, ito na. Gagawin na natin. So, paano mga katropa? Kain po tayo. Mix. Oops. Actually, inulam ko to dati bata. Kami ng ate ko. Kasama ko si mama ko. Toyo lang saka mantika. Ito yung pinaka ano namin nun. Adobo. So, let's start these things. Alright. Alright. Hungry Colette. Mm. Mm. Sarap. Mm. Yung challenge po dito mag-ulam ako ng toyo at mantika. Mm. Mm. Sarap. Nag-ulam na ba ng ganito? Ng katropa? Nung nag-ulam kami ng ganito dati, bata pa ako nun eh. Saka yung ate ko. Kasama namin si mama ko. Shout out, Mama Edith. Hindi ako nagtanong, ba't ganito yung ulam namin? Kasi ang sarap. Mm. Mas okay ito kaysa dun sa amoy mukbang. At least ito, kahit pa paano may lasa. Ang sarap.
Mm. Ah, ang sarap. Ah. Final touch. Mm. Shoutout ko lang po pala, Christine Ogawa at si Sarah Good Vibes. And thank you for watching. Please subscribe to Hanime's TV. And this is my life.